What's up mga bro? Alright, welcome to my vlog. This is Dale Loco. For this video ay pupunta tayo sa Naik, Cavite. At yan yung mga bro, nandito na pala tayo sa Cavite. Nakabalik na tayo galing Bicol. Okay, at hindi na ako nakapag-vlog. Pabalik dito. May checkpoint pa ata dun sa unahan. Hindi pala tayo mga bro updated sa pag-upload ng video. Yung mga videos na ina-upload ko sa YouTube and FBI late na, pero sunod-sunod pa rin yun dahil nga di ako makapag-upload sa Bicol kasi mahina yung internet, and then limit lang yung storage ko. Nasira kasi yung memory card nitong GoPro, kaya limited lang yung storage ng recording natin mga bro. Pero ganun pa man, ayan, nakapag-upload pa rin tayo. Dito na ako nakapag-upload ng mga videos natin nung pagbiyahe natin ng Bicol at nung nandun tayo sa Bicol. Kaya yung pabalik, hindi na ako nakapag-record. So ayan, nandito na tayo sa Cavite. Nakabalik na naman tayo at daily grind na naman tayo dito. Mahal ng gas na naman. Grabe na naman yung gasolina ngayon. Nga pala si Raider yan, na ibalik ko naman dito sa Cavite, na ibiyahe ko naman ng maayos. Pero alam nyo, binahe ko to si Raider na walang preno sa likod, diba? Hanggang Bicol to Cavite walang preno sa likod. Kaya ayan, grabing challenge yung ginawa natin, diba? Bumiyahe ng walang preno sa likod, ang gumagana ng sa unahan, pero nakarating tayo ng ligtas at maayos. Pero ayan, hindi advisable na kahit may sira yung motor ibiyahe kasi napakahirap masiraan sa daan at magka problema. Dahan-dahan lang yung takbo namin, alalay lang. So matagal na rin yung biyahe namin pabalik dito sa Cavite kasi sobrang traffic, lalo na sa pagbilaw. Grabe. At naligaw pa nga kami. Ayan, nag-shortcut kami, tinuro kami sa ibang ways. Ayan, and then napasubra yung shortcut namin, napunta kami ng Pagsanghan, Laguna. Ayan, dun yung lusot namin, ang layo. And then pagbaba namin ng Pagsanghan, papunta ng Calamba, Laguna, grabe, traffic din dito sa may Santa Cruz. Ayan, grabe, sobra. Ay, shoutout nga pala sa mga tropa natin dyan, sa mga bago pa lang na nakapag-subscribe. Ayan, maraming salamat po sa inyo, at sa mga dati pa. Ayan, alright, mabuhay kayong lahat. Papasalamat ako sa inyo. Ayan, nasa 4,000 plus subscribers na tayo. Ayan, nadadagdagan kahit paunti-unti. Ngayon pala, babiyahe kami dito sa Naik. May pupuntahan lang kami pero babalik rin naman. Linggo ngayon. Linggo mga bro, April 16, 2023 mga bro. So status ni Raider ngayon, ayan, inayos ko kanina. May preno na to sa likod. Brake light, walang brake light to, kaya ayan. So kaya pala hindi naayos to yung preno nito. Ayan, singaw sa may fittings, washer. Kanina binahan ko ng washer na may goma. Ayun, naging maayos na, hindi na nawawala yung preno. Traffic. Ay, dito tayo. Ay, ha? Mahuli tayo dito. Bawal dumaan dito. Nga pala, may issue na naman si Raider. Hindi nawawalan ng problema tong motor na to. Palibasa 4 years na rin.
Ayan, may mga piyesa nang bumibigay, may mga piyesa nang lumuluwag. Ayan, meron na naman tong issue. Recently lang, kailan ba? Nakaraang araw lang napansin ko yung makina nito. Maingay. Maingay yung makina nito. Yun pala mga bro. Kaya pala maingay. Sa tingin ko yung tensioner niya, lumuwag na yung tensioner niya mga bro. So ayan, hindi ko pa na-adjust yung tensioner niya. I-reset ko lang naman to. Wala pang oras, lagi busy. So binayahe ko muna. Alright mga bro, ayan, malapit na kami. At ayan na, nandito na tayo sa Naik. Alright, dito ko naman tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood. Nag-update lang tayo, baka hindi nyo alam. Ayan, nandito na tayo sa Cavite. Nakabalik na tayo. Okay, so dito ko naman tatapusin to. Maraming salamat. God bless, bye bye.